Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Ako si Antoinette Eduardo asin uya ang nangingenot na bareta sa aldaw na ini. Sospek sa panggagadan sa biktimang si Rosel Bandoho, sinangatanan kaso kan Task Force Bandoho sa pangingenot kan National Bureau of Investigation. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ang person of interest sa panggagadan kay Rosel Bandoho, iyon ang ngunya ng pangenot na suspect na pinagkasuhan kang National Bureau of Investigation ngunya na aldaw. Sa ngayon, after 1 month and 3 days, we finally filed a case against Lorenzo Purisima. Hain tayo ng kaso ng robbery with homicide dito sa City Prosecutors, Naga City. Pag-aadalan kang piskalya ang gabos na pinagsumiter na ebidensya kang complainant. Tatawan manin pagkakataon na magsimbag ang suspect sa pinag-aakusar sa iya. Tubod ang National Bureau of Investigation ng pusog ang kasong sedang isinangat laban sa suspitsado. Yes, we believe nandiyan naman kasi ang PNP, ang Anti-Cybercrime Unit, and of course the NBI, the forensics of Naga City. So tulong-tulong po ito, and then kaya nga medyo natagalan ang pag-file ng kaso kasi we make it sure na airtight yung isasampa natin. Para sa ina ni Rochelle na si Mrs. Jovi Bandoho, nakakagian sa pagmati ng ngunya na aldaw na isaangat ang kaso laban sa itinutukdong suspect. Medyo po na nakakabawas-bawas po ni gabat sa daghan ta maipa-file na po ang kaso po. Sana po magkaigo talagang tunay na hustisya po ang aking. Para sa One Media TV for Take Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ngunya na nakapag-file na nin kaso ang Task Force Bandoho, tutunawo naman subuot ang nasabing task force. Nagbabalik si Melvin Machado. Dakulang naging tabang kang pinagkrear na Task Force Bandoho na pinagsugo ni Naga City Mayor Nelson Legacion na pinamayuhan man ni Naga City Councilor Omar Buenafe. Nagpasalamat ang Naga City Police Office sa pamamayo ni Police Colonel Nelson Pacalso sa gabos na nagtabang o na sa mga nagtao-subutin impormasyon para sa nasabing kaso. Gusto namin magpasalamat sa ating Mayor at pagbuo niya ng task force. Malaking naitulong sa pamumuno ng ating City Council, City Councilor Sir Omar Buenafe na nagtimon, nag-lead sa grupo ng law enforcement para sa resolution at pagkasolve ng crime na ito. So muli sa lahat ng nagbigay ng information, kami po ay nagpapasalamat sa kanilang lahat. Thank you. Hulitan na sa ingat na ang kaso sa suspect sa panggagadan sa biktimang si Rosel Bandoho, dagos naman subot tutunawon ang task force na pinagkrear. Hindi po, ang task group is a temporary organization para mabigyan natin ng focus at ma-consolidate yung mga resources ng iba't ibang agencies na may expertise sa pag-investigate nito. So pinapasalamatan ko po ang mga members ng Task Group Bandoho na binuo dahil sa direktiba ng ating Mayor Nelson Legacion. And kasama po dito ang NBI, ang Naga City Police Office, and more particular ang Station 3. And of course ang PNP Forensics Unit, ang ating cybercrime unit ng PNP, ang Criminal Investigation and Detection Group ng PNP rin, at of course yung mga witnesses na nagbigay ng kanilang mga testimonya. Mientras tanto, huli tamay pang warrant of arrest, takamonitor lang subot ang mga otoridad sa hiro-hiro kang sospitsado. Para sa One Media TV for Take Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Asin yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagosan ng mag-antabay sa One Media TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako si Antoinette Eduardo. Diyos mabalos kan sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.